Konnichiwa, Mina-chan. Since kakatapos ko lang maligo, this is the 6th day of my quarantine. So, samahan nyo ako guys, how I will spend this day. So, while naligo ako guys, isinalang ko yung mga lalabahin ko sa washing machine. So, hinihintay ko na lang siyang matapos. Ayun, 11 minutes na lang bago matapos yung labahin ko. So, wait muna ako. So, while waiting guys, maghuhugas na muna ako ng pinggan. Tingnan ko. Amazing Joy. Amoy ano? Gamot yung kalpol. Amoy kalpol talaga. Luto na yung labahin natin guys. Luto na. Tapos na. So, I'll finish this one bago ko liligpitin yung mga labahin at isasampay. Tapos ito wala ko. So, I'm done na guys. Let's go. At magsampay na tayo. Okay na siya guys. Sampay na tayo. Since tapos na tayo magsampay guys, magsasain na tayo ng rice. 4 cups yung lulutuin natin para kasali na bukas. Wow! Yun. Since makalat guys, magliligpit ako. Ligpit tayo. Kita ko sa yung plano ito ang gawin. Ito nalibig. Since tapos na tayong magwalis guys, magmamap tayo ng floor. Gamit ito at ito. Pasok na siya. Ouch! Yun. Okay. Yun. This one. Ito yung gagamitin natin. Spray natin dito. Spray din natin sa floor. Tapos, kukuha ko ng sprayer. Yung pang-shashain ng floor. Tapos ko na siyang i-wipe itong dumi. Basa na siya, diba? So, i-dry natin yung floor. I-dry natin. So, tanggalin natin ito. So, basura na ito, guys. At ito. So, gagamitin natin itong tuyo para tuyuin na naman natin yung floor.
tayo sa floor. Higaan ko na naman ang ayusin natin. Ang kalat. So, tapos na tayo sa higaan ko, guys. Luto na yung rice. So guys, may share pala ako. Meron ako nabili noon, yung kakalipat lang kami dito. Humidifier siya. Bale, ito lang takip. Ito lang siya. Ito at merong filter. Tapos, papalitan natin siya ngayon. Ito pala is mineral water bottle lang yung ginagamit ko. Kasi, diretso na. Diba? Tapos, papalitan ko siya ng filter kasi hindi siya gumagana. O baka sira na siya. Sayang. Pero try natin kung gagana ba. Tapos, dagdagan natin yung laman nitong bottle. Palitan natin siya ng filter. Let's try kung gagana siya. Gagana sana, please. Gusto kong ma-relax. Kasi yung amoy niya is cherry blossom. Oh my God, ayaw na niya. Kasad, ba't ayaw mo? Ang daya mo. Ang daya mo. Sira na siya. Hindi pa nga kita masyado nagamit. Ay, mabasahin ka pa pala. Ito ang bobo ko. Yun. Kumana siya, pero ang liit lang ng labas niya. Nawala. Yan talaga. Huwag na natin pilitin yung mga bagay na ano. Since alas 7 na guys. Kulit ang buko. So since alas 7 na, kakain na tayo. Ako pala. Samahan niyo akong kakain. Dapat before 8 PM nakakain na ako. Let's go. So what to eat? Yun. Yun pa rin yung naluto ko last time. Yung nilagang pork. Iinitin lang natin. Labas na ditong apple juice ko. Mag-apple juice tayo ngayon. Gusto ko mag-ano eh. Mag-pasta. So magka-carbonara tayo. Wow, laki nito ha. Patay ako. So, i-range natin or i-microwave to. Nailabas ko na siya sa cellophane niya. So, lagyan natin siya sa microwave. So, 600. So, 6 minutes natin siyang i-range, guys. Let's go. So, 6 minutes tayo. 7 minutes na lang. Yan. So, iinitin din natin tong nilagang pork. Kukuha tayo ng ulamin natin. Okay?
So, okay na yung carbonara natin, guys. Wow! Ready to eat na tayo. Huwag yung judgmental sa rice ko, ha. Gutom lang po. So, guys, hindi ko lubos naisip. Naubos ko! Oh my God! Naubos ko tayo! Since tapos na tayo kumain, guys, inom tayo ng vitamins. Ito yung vitamins ko ya, guys. Nabili ko to sa Costco dito. Wala dyan. Bali, nahinto ko ng pag-inom nito nung umuwi ako ng Tokyo. Tapos ngayon na naman ako bumalik uminom. Minsan kasi nagkatamad uminom, tapos ganito pa yung size na tablet niya. Kaya ganun. Gochisousama deshita. Okay na tayo. Magsa-study na naman ako. So guys, that's all for today, and thank you for watching my vlog. Please don't forget to hit like and subscribe button. Pakisali na rin po notification bell para updated kayo sa new uploads ko. Thank you guys. Bye bye.